Hi guys! Welcome to Best Friend's Kitchen! If you are new to our channel, please subscribe so you will get updated for our future videos. Today, we're going to show you how to make Biko with Langka. So, eto nga pala yung mga ingredients for this recipe. Tara, simulan na natin. Una, ipiprepare muna natin ng latik or yung solid coconut curds. Ibuhos nyo lang yung coconut milk sa isang pan. Haluin nyo lang ito hanggang sa mag-simmer. By the way guys, kailangan nga pala natin itong lutuin hanggang sa mag-evaporate yung liquid. At this point, as you can see, nag-start na mag-thickens yung milk natin at lumalabas na yung oil. At ngayon, ready na yung latik natin. Patayin nyo lang yung apoy at salain nyo para mahiwalay yung oil. By the way guys, if you still haven't subscribed to our channel, please do so. Just click the subscribe button and hit the notification bell. At ngayon, lutuin naman natin yung glutinous rice or yung malagkit. Siguraduhin nyo lang na hugasan yung mabuti yung bigas bago nyo lutuin. By the way guys, for this recipe, gumamit kami ng 1 kilo ng glutinous rice at nilagyan namin ito ng 5 cups of water. Yung process ng pagluluto ng glutinous rice ay katulad lang ng pagluluto ng regular rice. After nyo maluto yung glutinous rice, iset aside nyo muna ito. At ngayon, lutuin naman natin yung coconut milk. Sa isang malaking kawali, magbuhos lang kayo ng 6 cups of coconut milk. Haluin nyo lang ito continuously at hintayin nyo hanggang sa mag-boil. Kapag kumukulo na yung gata, ilagay nyo na yung asukal, yung minatamis na langka at ang asin. Haluin nyo lang itong mabuti hanggang sa malusaw yung asukal at lumapot yung mixture. Kapag kumukulo na at malapot na yung mixture, hinaan nyo na yung apoy. Pagkatapos, i-start nyo nang ilagay yung niluto nating glutinous rice kanina. By the way guys, sa last process na ito, masusubok ang inyong patience kasi it will take a lot of effort para sa paghalo nito. Ipagpatuloy nyo lang yung paghalo hanggang yung gata ay ma-absorb completely ng glutinous rice.
At isa ring sikreto para ma-achieve yung chewy texture ng biko natin ay ang continuous na paghalo. And there you go! Our biko is now ready! Pwede nyo itong ilagay sa isang bilao na may dahon ng saging. I-brush nyo muna ng coconut oil yung dahon ng saging para hindi manikit yung biko. Ilagay nyo lang yung biko sa ibabaw ng banana leaves at spread out nyo lang ito evenly. Pwede kayo maglagay ng line marking sa ibabaw ng biko para sa design, pero optional lamang ito. After that, ilagay nyo na yung latik at minatamis na langka sa ibabaw. We hope that you enjoyed this video and please give us a thumbs up. You can also comment down below if you want to request recipes that we can feature on our next vlogs. Pakishare na rin ang video ito para everybody happy! Thank you so much for watching! Don't forget to subscribe! Bye guys! Till our next vlog!